Sa side ni Zachary, binuksan ko ang binigay sa akin ni Chloe. Kinuha ko ang kwintas sa maliit na box at inangat. Nanlaki ang mga mata ko nang mapagtantong ang ring sa kwintas ay ang wedding ring namin ni Princess. Napaluha ako habang mahigpit na hinahawakan ang wedding ring ng babaeng mahal ko. Don't tell me si Princess at Chloe ay isa. Tumakbo ako palabas ng bahay. Hinaghilap ng mata ko si Chloe pero hindi ko na siya naabutan pa. Marahas kong pinahid ang luha sa mata ko. Kailangan kong makausap ang asawa ko. Sobrang sayang nararamdaman ko sa mga oras na to. Hindi totoo ang patay na si Princess. Buhay siya at muli kong minahal. Sumakay ako sa kotse ko at mabilis na pinatakbo yun. Mahigit isang oras din ang nilaan ko papunta sa bahay nila. Lumabas ako ng kotse at tinungo ang gate nila. Chloe, lumabas ka dyan! Sigaw ko. Chloe! Mag-usap tayo, please! Tinalampag ko ang gate nila. Dumating ang guard at sinita ko. Sir, umalis ka na po. Umiling ako at napatingin sa bahay nila. Kailangan ko makausap ang asawa ko. Inis na saad ko. Chloe, lumabas ka dyan! Alam kong nandyan ka. Please lang magpakita ka lang sa akin! Sabi kong muli. May lumabas na babae sa front door. Hinintay kong makarating dito si Joanna na kapatid ni Chloe. Anong ginagawa mo dito, Mr. Ocampo? Nakakahiya sa mga kapitbahay. Sabi niya. Kailangan kong makausap ang asawa ko. Sarkastimong natawa siya. Asawa mo? Sinong asawa mo? Wala dito si Jane. Pinanlisikan ko siya ng mata. Huwag mo nang ipagkaila pa. Alam mong si Chloe ang tinutukoy ko. Ilabas niyo ang asawa ko. Galit na saad ko. Alam mo na pala. Wala dito si Chloe. Umalis siya kanina lang. Hindi ako naniniwala sa'yo. Bakit yung tinago sa akin na buhay ang asawa ko? Di niya kayo pamilya. Ako ang asawa niya. Panunumbat ko. Nakatanggap ako ng sampal mula sa kanya. Alam mo bang muntikan ko nang sabihin sa'yo ang nangyari sa kapatid ko? Pinipigilan ko lang ang sarili nang malaman kong nagkaanak ka sa babae mo. Di ka na naawa sa kapatid ko, Zachary. Matagal kanyang hinintay. Yung pala nagpapakasasa ka sa piling ng ibang babae. Di mo alam ang totoo. Mahinang sabi ko. Ano nga bang totoo, Zachary? Mabuti nga at ako ang nakabangga sa kanya. Bumalik sa amin ang nawawala kong kapatid. Salamat sa pananakit mo sa kanya. Yun ang naging dahilan para bumalik siya sa pamilya namin. Zachary, maganda na sana ang buhay ni Chloe kung hindi mo lang siya pinaibig muli. Lalo lang gumulo ang lahat. Nang mawala ang alaala niya, ginamit kong pagkakataon na yun. Para di ka na niya balikan pa. Tigilan mo na ang kapatid ko. Umiling ako bigla bilang pagtutol. Mahal ko si Chloe. Di mo siya minahal. Kung mahal mo siya, dapat hindi ka nagkaanak sa kabit mo. Kung mahal mo siya, sana sa pangalawang buhay niya, siya ang pinili mo. Pero hindi, Zachary. Pinagtulakan mo siya palayo. Ilang beses ba siyang magmamakaawa na huwag mo siyang iwan? Maraming beses, Zachary. Lahat ng yun di mo tinanggap. Di ko alam na siya si Princess. Alam ko may pagkukulang ako kay Chloe. Tumitig ako kay Joanna. Nag-iwas siya ng tingin at pinahid ang luhang kumawala sa mata niya. Nasasaktan ako para sa kapatid ko. Dahil kung sakaling hindi ako nakabangga sa kanya ng araw na yon, na sinaktan mo siya, baka walang gustong tumulong sa kanya at kunin ang bangkay niya sa morgue. Lalo akong namuhi sa'yo dahil hindi mo hinanap ang kapatid ko. Pinabayaan mo siya, Zachary. Napakawalang kwenta mong asawa. Galit na sabi niya. Hinanap ko si Chloe. Hinintay ko siya sa bahay namin pero di siya bumalik. Dumaan ang ilang linggo bago ko naman nalaman ang lahat. May nakapagsabi sa akin na wala na ang asawa ko. Sobra akong nasaktan dahil alam kong kasalanan ko kung bakit siya nawala sa akin. Nakikiusap ako sa iyo. Gusto kong bumawi kay Chloe. Mahal na mahal ko ang kapatid mo. Patuloy sa pagtulo ang mga luha sa mga mata ko. I'm sorry, Zachary. Di na ako papayag na bumalik pa sa iyo ang kapatid ko. Umalis ka na. Wala dito si Chloe. Tumalikod na siya at umalis na. Napasabunot ako ng buhok at naiinis na laglakad papunta sa kotse ko. Napahampas ako sa manibela habang inaalala ang sinabi sa akin ni Joanna. Di ko ginusto ang lahat. Aminado ako na nasaktan ko nga si Chloe pero may dahilan ako. Tumunog ang phone ko. Sinagot ko ang tawag sa akin ni Shen. Sa side ni Chloe. Pinagbuksan ako ng pinto ni Altea
Nakangiting niyakap niya ako. Gumanti ako ng yakap niya. Inaya niya ako sa loob ng bahay niya. Sumalubong sa amin ang mga anak niya na nasa sala. Pinapunta ni Althea ang kambal sa playroom nila. Nang makaalis ang dalawa, kinausap ako ni Althea. Sigurado ka na ba sa desisyon mo na iwan si Zachary? Mahal ka niya, Chloe. Umiling ako at bahagyang natawa. Wasak na wasak ang buong pagkatao ko, Althea. Sobra na ako nasasaktan ng dahil kay Zachary. Oo nga at mahal niya ako pero hindi niya ako kayang ipaglaban sa pamilya niya. May sarili na siyang pamilya kaya dapat lang na lumayo na ako. Nalungkot siya dahil sa sinabi ko. Alam mo ba, sobra ding nasaktan si Zachary sa pagkawala mo. Sobrang mahal ka niya, Chloe. Baka lang naman na magbago pa ang isip mo. Pinisil ko ang kamay niya. Di na magbabago pa ang isip ko, Althea. Nakapag-desisyon na ako at yun ang iwan siya. Kahit masakit pa, alam kong darating ding ang araw na maghihilom to. Turo ko sa puso ko. Kailangan ko munang lumayo para makalimot ako. Sabay kaming tumayo. Mahigpit niya akong niyakap. Pinahit ko ang luha niya at nagtawanan kami. Mamimiss kita. Tawagan mo ako kapag kailangan mo na makakausap pa. Tumango ko at ngumiti. Salamat, Althea. Sige, alis na ako. Hinatid niya ako hanggang sa may gate. Pumasok na siya sa loob ng bahay niya. Naglakad ako habang bitbit ang maleta ko. Naisip ko na sa resort muna ako hanggang sa tuluyan na ako makalimot. May tumakip sa ilong ko. Biglang dumilim ang paningin ko. Pabagsak na sana ako sa daan nang may mga brasong sumalo sa akin. Bago pa magsara ang paningin ko, narinig ko pa ang huling sinabi niya. I won't let you go this time, love. You're mine, Chloe. Bumangon ako mula sa kama. Napahilot ako ng sentido nang makaramdam ako ng pagkirot. Nilibot ko ng tingin ang apat na sulok ng kwartong kinalalagyan ko. Sa pagkakaalala ko, paalis na ako sa bahay ni Althea nang may tumakip sa ilong ko ng panyo. Tapos bigla akong, shucks! May dumukot sa akin. Natatarantang binuksan ko ang pinto. Napaatras ako nang makita ko ang lalaking di ko akalain na magagawa sa akin to. Gising ka na pala. Halika, kain ka na. Alam kong gutom ka dahil isang araw kang tulog. Sabi niya. Napasinghap ako dahil sa sinabi niya. Zachary, uwi na ako. Sinimulan ko na maglakad. Hinaklit niya ang braso ko. Ngumiwi ako dahil sa sakit. Ngumisi si Zachary at tinulak ako sa kama. You're not leaving this house, Chloe. Matigas na sabi niya. Nanggagalaiting tumayo ako. Sino ka para gawin sa akin to, Zachary? Ano tong pakulo mo? Hindi ka na nakakatuwa. Galit na sabi ko. Lumapit siya sa akin at hinawi ang buhok ko at inilagay sa likod ng tenga ko. Dito lang tayo hanggang sa magkaayos ang relasyon natin. Mahina akong natawa. Di makapaniwalang tinitigan ko ang lalaki mahal ko. Relasyon? Di ba tapos na tayo? Ikaw pa nga tumapos ng Zachary. Baka lang naman nakakalimutan mo. Hahawakan niya sana ako nang hawiin ko yun. Itinaas niya ang magkabilang kamay bilang pagsuko. Naupo siya sa gilid ng kama. Tumaas ang sulok ng labi niya. Kinakabahan ako sa kung ano ang pwede niyang gawin sa akin. Iuwi mo na ako, Zachary. Baka hinahanap na ako ng pamilya ko. Umiling siya bilang tugon. Di mo pwedeng gawin sa akin to. Galit na sad ko. Tumayo siya at hinarap ako. Wala akong makita kahit anong emosyon mula sa kanya. Kasing lamig ng yelo ang kanyang mga mata habang nakatingin sa akin. Naasiwa ako kaya nag-iwas ako ng tingin. Ginamit niya yung pagkakataon para makalapit sa akin. Hinawakan niya ang kamay ko. Nagulat ako nang isuot niya sa akin ang wedding ring ko. Napatitig ako sa kanya. Pilit ng ngiti ang pinakita niya sa akin. Masaya ako malaman na hindi ka totoong namatay. May dahilan na ako para di ka iwan. Bigyan mo sana ako ng second chance, Chloe. Gagawin ko ang lahat para bumalik ka sa akin. Itatama ako ang lahat ng pagkakamali ko. Sa tingin mo ba, Zachary, ganun lang kadali yun? Ilang beses mo akong iniwan. Laging silang pinipili mo kaysa sa akin. Sobra-sobran mo na ako sinaktan. At sa tingin ko, di na kita kayang tanggapin pa sa buhay ko. Nanlalabo ang paningin ko, kasabay ng pagkirot ng puso ko. Tahimik lang siya sa tabi habang nakatingin sa akin.
Kahit ano pang sabihin mo, Chloe, kasal ka sa akin. May karapatan ako sa iyo dahil ikaw ang una kong pinakasalan. Hinapit niya ako papunta sa kanya. Hinaplos niya ang pisngi ko. Di na ako makakapayag pang mawala ka ulit sa akin. Tama na yung ilang taong nangulila ako sa iyo. Gusto ko na ulit na makasama ka. Wala na akong pakialam sa pamilya ko, lalo na sa banta sa akin ni Jane. Ikaw lang ang gusto ko at wala nang iba pa. Maramdamin na sabi niya. Gusto kong maniwala sa lahat ng sinabi niya pero nandun pa rin ang doubt. Wala na akong ibang minahal, Chloe, kundi ikaw lang. Kahit magpalit ka pa ng pangalan o ng buong pagkatao mo, ikaw pa din ang minahal at hinahanap-hanap ng puso ko. Sa'yo lang to tumitibo ko. Inilagay niya ang kamay ko sa bandang puso niya. Dama ko ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Pinahid niya ang luhang lumandas mula sa mata ko. Bumalik ka na sa pamilya mo, Zachary. Gusto ko nang kalimutan ka. Itigil na natin to. He greeted his teeth. Mukhang ginalit ko ata siya. Matalim ang tingin niya sa akin. Nakapalibot ang isang kamay niya sa bewang ko kaya hindi ako makawala sa kanya. Mas lalo niya akong inilapit sa katawan niya. Hindi na din pantay ang paghinga ko. Natatakot ako sa posible niyang gawin sa akin. Ikaw ang pamilya ko, Chloe. Di na ako makakapayag pa na may hahadlang pa sa pagmamahalan natin. Ipapakita ko sa iyo na ako lang ang lalaki sa buhay mo. Sinakop niya ang labi ko. Gusto ko magprotesta pero napipilan ako. Hinayaan ko siya sa gusto niyang gawin. Nakarinig kami ng pag-iyak. Agad kong inilayo ang sarili ko sa kanya. Hindi ako makatingin ng diretso kay Zachary. Bakit ako nagkakaganito? Di ba dapat pinipigilan ko siya sa paghalik sa akin? Bakit parang gusto ko pa ang halik na yun? Pagdating kay Zachary, hindi ko mapigilan ang sarili ko. Muli, nakarinig kami ng pag-iyak na sa tingin ko ay galing sa batang lalaki. Sabay kaming lumabas ni Zachary at hinahanap ang pinanggalingan ng iyak. Sa side ni Jane. Nagtakip ako na magkabilang tenga ng basagin malapit sa akin ang shot glass na hawak kanina lang ni Renz. Naluluhang tinitigan ko siya. Napatimbagang siya at hinaklit ang braso ko. Bitawan mo ako, Renz! Nasasaktan ako! Mas lalo niyang idiniin ang kamay niya sa akin. Sinabi ko na sa iyo, Jane, tigilan mo na ang kakaasa kay Zachary. Dahil hindi siyang para sa iyo. Naiiyak na sinagot ko siya. Mahal ko si Zachary at lahat gagawin ko para maging akin lang siya. Mas lalong dumilim ang anyo niya. Kahit kailan, hindi ko pa nakita nagalit si Renz. Sa oras na to, kinakabahan ako dahil may posibilidad na masaktan niya ako. Hayaan mo na sila, Jane. Buhay si Princess at siyang asawa. Hindi ikaw ang legal na asawa ni Zachary. Walang bisa ang kasal niyo. Ibalik mo na siya sa asawa niya at sumama ka sa akin. Pagsusumamo niya, umiling ako bilang sagot. Ayoko sa'yo. Si Zachary lang ang gusto ko. Mahinang sad ko. Binitawan niya na ako, hinawakan ko ang parting na mula dahil sa ginawa ni Renz. Si Renz Florento ay isa na naging ex-boyfriend ko. Hindi ko siya mahal pero kinakailangan ko ang tulong niya para sa plano ko. Isa siyang doktor sa sikat na hospital dito sa Manila. Ginamit ko ang pagiging doktor niya para magawa ang plano ko noon. Isa siya sa nakakaalam ng mga plano ko at ang pinakatatago kong sikreto. I have to go. Hahanapin ko pa si Zachary. Nakatalikod siya sa akin nang sabihin ko yun. Kasama niya si Zachary. So bakit mo ba kailangan hanapin ang bata? Kailan ka pa nag-alala sa bata gayong kinasusuklaman mo siya dahil nasa kanya ang buong atensyon ni Zachary? Sabi niya. Napatigil ako sa paglakad at hinarap siya. Ngumisi siya sa akin na siyang nagpataas ng balahibo ko sa katawan. Sa pagkakaalala ko, Jane, wala kang pakialam sa batang yun dahil hindi mo siya anak. Paano kaya kung sabihin ko kay Zachary ang sekreto mo? Sigurado kamumuhian ka niya. Nung gagalaiting nilandas ko ang pagitan namin at sinampal siya ng buong lakas. Subukan mo, Renz. Pagbabanta ko. Pumunta siya sa likod ko at niyakap ako. Hinalik-halikan niya ang leeg ko. Akin ka lang, Jane. And I will do everything just to make you mine. Alam kong sa mga oras na to, masaya si Zachary at Chloe dahil wala ka na sa landas nila. Lumayo ako sa kanya. Nakikiusap ako sa iyo, Renz. Tigilan mo na ako. Si Zachary ang mahal ko. Nanguuyam na tumawa siya. Ang tanong,
Mahal ka ba? Bakit ba pinagsisiksikan mong sarili mo sa lalaking di ka naman mahal? Ako, Jane, mahal na mahal kita. Ang tanging gusto ko lang, pagmapasakin ka. Nagkasundo na kami ni Zachary na tutulungan ko siyang makawala sa'yo. Hindi na ako papayag na bumalik ka pa kay Zachary. Nang sabihin niya yun, sinakop niya ang labi ko. Naglandas ang luha sa mga mata ko. Sinimulan niya nang gawin ang gusto niya. Dumating na ang panahon na kinatatakot ko. Di pa ako handang pakawalan si Zachary. Hindi ko alam kung saan ako dinala ng walang niyang lalaking to na kasama ko ngayon. Kailangan kong makatakas mula sa kanya at hanapin ang mag-ama ko. Sa side ni Chloe. Matalim ang tingin sa akin ni Zachary. Tumigil na din siya sa pag-iyak nang puntahan namin siya. Di ko nga akalain na kasama namin si Zach. Mukhang pinaghandaan talaga ng lalaki ang pagdala sa akin dito. Kasalukuyang nagluluto ng breakfast si Zachary. May ngiti sa labing nilagay niya sa plato ang nilutong pancake para sa amin. Nilapag niya sa table ang mga niluto niya. Magkatabi ang mag-ama habang nakaharap ako sa kanila. Inasikaso ni Zach ang anak niya. Nilagyan niya rin ako ng fried rice. Nagpasalamat ako sa kanya at tahimik na kumain. Nang matapos kami, pinapunta ni Zachary ang bata sa salas. Naiwan kaming dalawa sa kitchen. Ako na naghugas ng pinggan. Hanggang kailan tayo dito? Gusto ko na umuwi, Zachary. Naglalambing na niyakap niya ako. I already told you, dito lang tayo. Hanggat hindi tayo nagkakaayos. Kalimutan mo muna sandali ang pamilya mo. Kami muna ni Zach ang pagtuunan mo ng pansin. Naiiling na namaywang ako sa harap niya. Bakit kung kailan huli ng Zachary, tsaka ka magkakaganito? Maliwanag na sa akin na hindi akong pinili mo. Tanggap ko na nga eh. Kaya ako magpapakalayo dahil gusto ko nang kalimutan ka. Huli na nga ba talaga, Chloe? Oo, nasaktan kita pero mas nasaktan ako. Dahil kailangan kong bitawan ang taong mahalaga sa akin, alang-alang kay Zach. Sabihin na nating duwag ako dahil hindi kita kayang ipaglaban. Ito na ang chance ko, Chloe. May taong gustong tumulong sa akin para mawala sa buhay natin si Jane. Sabi niya, hinawakan niya magkabilang kamay ko at pinisil. Naging duwag ako, Chloe, pero hindi na ngayon. Matagal kang nawalay sa akin. Ito nang tamang panahon para sundin ko ang tinitibok ng puso ko. Alam ko mahal mo pa ako, so please, huwag mo nang ilayo pa sa akin ang sarili mo. Pagsusumamo niya, natigilan ako. Di ko alam kung ano bang dapat kong gawin. Kung tutuusin nga, pareho kami nasaktan eh. Pinaikot ang mga taong nakapaligid sa amin. Nabuo ang desisyon sa isip ko. Gusto kong maging masaya at tanging si Zachary lang ang makakagawa nun. Sige, Zachary. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon para iparamdam sa akin na ako lang ang babaeng mahal mo. Sa oras na bumalik ka ulit kay Jane, sisiguraduhin kong hinding-hindi mo na ako makikita pa. Nang sabihin ko yun, bumuka ang labi niya. Gusto kong matawa dahil gulat na gulat ang ekspresyon nito. Biglang kumislap ang mga mata niya dahil sa saya. Napayakap siya sa akin at sinilak ng halik. Eh, hindi ko sasayangin ang chance na binigay mo sa akin, Chloe. Lahat ng gusto mo gagawin ko para lang mapasaya ka. Araw-araw din kitang liligawan. Natutuwang saad niya. Inirapan ko siya at naglakad na paalis sa kitchen. Bago ako makalayo, narinig ko pa ang pagsigaw nito sa saya. Napakagatlabi ako para iwasan ang pangiti. Naabutan ko sa sala si Zach na nakakunot ang noo. Walang duda, nakamukhang kamukha niya ang lalaking yun. Nakuha niya ang mukha at ang ugali ng kanyang ama. I sat beside him. Ngumiti ako sa kanya. Bala ko sanang suklayin ang buhok niya gamit ang daliri ko nang hawiin niya yun. Masama ang tingin niya sa akin. Napalunok ako ng sarili kong laway dahil sa kaba. Ngayon ko lang nakitang ganito sa akin ang bata. Sinira mo ang family ko. Mistress ka ng daddy ko. Balak mo siyang ilayo sa amin ni mommy. Ang bad mo, Mommy Chloe. Naiiyak na sabi niya. Nagulat ako dahil sa sinabi niya. Pati ba naman bata, kailangan pang idama ni Jane? Ano tong kasinungalingang sinasabi niya kay Zach? Pinakalma ko ang sarili ko. Zach, hindi ako bad. He cut me off. Bad ka! Ayoko maagaw mo sa amin si daddy. Si mommy lang ang dapat na wife ng daddy ko. Ayoko na sa'yo. Tigilan mo ng daddy ko. Sabi niya mula sa akin. Nakaramdam ako ng sakit.
Naluluha ng bata sa harap ko. Ang masakit lang, masama ako sa paningin niya. Hindi na siyang batang masayahin at malambing sa akin. Feeling ko sasabog na ako sa galit na nararamdaman ko. Zachary, what are you doing? Dumagundong ang boses ni Zachary sa buong bahay. Natigilan kaming pareho ng bata. Daddy! Malalaki ang hakbang na nagpunta sa kinatatayuan namin si Zach. Bakit mo sinisigaw ng mami Chloe mo? Galit na tanong ni Zachary sa bata. Yumuko si Zach at suminghot-singhot. Kasi daddy, sabi ni mami, aagawin ka ni mami Chloe sa amin. May relasyon daw kayo, kaya hindi mo na kami love. Napasapo ng noo si Zachary. Daddy, I want to be with mami. Uwi na tayo, daddy. Pagmamakaawa niya sa ama. Tumingin sa akin sandali si Zachary pero ibinalik din sa anak niya. Hindi tayo uwi, Zach. Nang sabihin niyo ni Zachary, pumalahaw ng iyak ang bata. Hinaplos ko ang likod ni Zachary para patahanin. I hate you, daddy! Nanakbo paalis ang bata. Sinundan lang namin ang tingin ni Zachary, si Zach, na paakyat na ng second floor. Lumapit ako kay Zachary. Nag-aalala ang tingin ang pinukol niya sa akin. I'll talk to him. He shook his head. He fake a smile. No, stay here, Chloe. Ako ang kakausap sa kanya. Nakakaunang hakbang pa lang siya nang pinigilan ko. Huwag mo siyang sasaktan. Tumango siya at umalis na. Nagpakawala ako ng buntong hininga. Di ko man lang naisip ang kahihinatnan ng lahat ng to. Apektado ang bata sa sitwasyong to. Naawa ako sa kanya dahil kailangan niyang danasin ang bagay na to. This time, si Chloe na kaya ang pipiliin ni Zachary? Kailan kaya nila malalaman ang katotohanan kung kanino ba talagang anak si Zach? Ang kasagutan, abangan niyo po sa susunod na kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.